inang-ina! Di ko Oy, ilang days before Christmas? Ay, 18 days, 11 hours, 35 minutes, and 45 seconds. Ay, grabe! Ramdam na talaga natin ang Christmas spirit. Pero bago ang Christmas, syempre birthday muna ni Chris Chuper! Yan! Partner! Nandito si partner. Ayan o, grabe, 48 na po siya bukas! Woo! Grabe! Ilan? 48. Partner. 49 siya. Ayaw nga pala, mas matanda ako. Happy birthday, partner. Hindi daw nagsisink in sa kanya na birthday niya daw. Ganun talaga kapag ka tumatanda na ayaw na. Hindi ka na nagbibilang. Ayaw na magbilang. Nag-stop na talaga at 30. Oo, dahil 18 days na nga lang, napapansin ko sa'yo, paumpisa ka na binabalot mo na yung sarili mo. Oo, Pag diba? i-prep ka na ngayon. Ito, kaya po ako nagsusuot ng mga pang-Christmas na outfit. Baka lang po. Nakakalimutan nyo po na pwede pong magbalot ng regalo para po sa amin. Yan. Tinanong nga ako kanina, sabi, saan ka pupunta? Sa bahay, sabi, saan ka pupunta? Sabi ko, sa lab. Ba't ka nakaganyan? Bakit Pasko kaya? Ano na nakakapagtaka dito, di ba? Parang naglalakad ka kasi nag-proper eh. Wala, hindi naman siya nakakapagtaka. Ay, ang tawag dito, Jex, ay creativity. Ayan. Ano namin to mantel, di ba? Mantel na ginawang Hindi sana dinugtong mo yung malaking ribbon mo dyan. Ay, bukas, di ba? Wait ka lang. Excited ka masyado eh. Diba? Christmas, madami to. Everyday to. 18 to na set eh. So hanggang dumako ang Pasko. Ayan. Yay. Okay, sa mga nagtatanong po, makikita niyo po yan sa mga SM department store. Yung shop ni Nicole. Correct. Add to cart. Link in the yellow basket. Charet, diba? Ay nako, mag-wish nga tayo. Ano bang alam mo, meron nga ako na nakausap kanina eh. Sabi niya, sana kapag ang isang tao may gusto kapag Pasko, wag siyang mahiyang sabihin kung ano yung gusto niya. Ayun. Kesa naman naghuhula ka kung ano yung ibibigay mo sa kanya. Tapos hindi naman niya gagamitin. Correct. Oo. Totoo. Diba? Kaya may tinatawag na wish list. Yan. Sa aming pamilya, uso yan eh. Parang mga top 5 wish list. Ayan. Para syempre pipili ka lang kung alin doon yung kaya ng budget. Oo. Kasi baka mamaya isa lang ang nilagay mo, Apple, iPad, di ba? Kapal naman ang mukha mo. Tsaka pag nag-wishlist kayo, yung malapit naman sa katotohanan. Kaya nga, ang hihingan mo, nanay mo na mahirap lang ang magbayad sa renta, tapos ang hihingi mo, latest na Apple iPad. Di ba maya ka naman bagsak yung grades mo? Di ba? So maganda magganyan, mag-wishlist. Oo, tama. At hindi siya, para sa akin, hindi siya nakakahiya. Kasi mas maganda yung meron kang yung alam nila na yung ibibigay mo, gagamitin. Correct. At hindi i-recycle. Hindi, alam mo, pinakamasakit yun, mama. Yung ipamigay din sa iba. Yung yun nga, recycle. Iririgalo din. Alam mo. Tapos makita nung nagbigay. Correct, di ba? Na makita na nagbigay, ano pa, galing yan sa akin ha. Di ba? Kaya ako, Jegs, as much as possible, I make sure that what I give are personalized gifts. Yeah. O sigurado, hindi mo paano mo maano yan? Paano mo i-recycle yan? Kasulat yung pangalan mo dyan, di ba? So as much as possible, yun yung mga binibigay ko, mga personalized na mga items. Tsaka matuto tayong mag-value din sa mga binibigay sa atin. Totoo yan. O kahit hindi nyo pa gusto. Correct, kahit hindi nyo gusto or kahit na hindi nyo magagamit or whatever hindi mo kailangan. Pero mas bongga kung gusto nyo at magagamit niyo, 'di ba? Mas bongga. Pero pwede kasi hindi kanya naisip. 'Di ba? Pwede talagang hindi kanya na pinagkaabalahan. Pero pinagkaabalahan kanya. Correct. 'Di ba? So kailangan magkaroon tayo ng grateful heart. Ayan. Speaking sa nagbigay, unang nagbigay sa atin si Josh. Oo nga. Inilagay ko na sa tabi ng coffee maker mo, Jegs. Yun ay ambag ko. Sa kape mo, di ba? Kape, ayan. Ganyan. Alam niyo po, minsan kasi may feeling tayo na, ay, ano kayo maibigay sa kanya? Parang ang hirap naman yung regaluhan. Hindi po. Correct. Madami po kaming essentials na kailangan. Kanina lang Kanina lang, Jegs. Pinagtupi-tupi-tupi ko yung toothpaste namin kasi bus na.
di ba? Nung isang araw. Ibig sabihin, akala nyo lang, meron na sila ng lahat ng bagay, pero wala. Correct. Nung isang araw, wala na kaming body wash, wala na kaming sabon. Ang ginamit ko na pang sabon sa katawan, hand wash. Wala akong pake. Amo na. Kinuha ko talaga sa lababo. Wala, ubus na eh. So, ibig sabihin, there is always something na pwede mong ibigay. Correct. Wag mong iisipin na, wala na akong maibigay dyan or wala naman sigurong kailangan yan. Akala nyo lang po walang kailangan, pero marami. Hindi naman mahirap i-profile si Nicole kung anong pangangailangan niya. Halimbawa, kung nahihirapan ka ng medyo pricey. Yan. Ilang box lang ng salon pass. Malaking bagay na yun. Ano ka ba? Hindi lang yun. Ang saya nun. Sino po magbibigay? Anong oras po? Hintayin ko. Tapos mag-picture tayo. Kailangan namin ito. Kaya di naman. Ako nga sampalok. Puno ng sampalok. Ayun. 1 hectare. Charat. Hindi, sampalok. Cornic. Yun. Yan. Ano ba yan? Niregaluhan ako ng asawa ko, yung mga anak ko, partner. Pom-poms. Yun, nakita ko ngayon. Pom-poms. Tapos tinanong sa akin kanina ni Ren, sinishare mo ba yung pom-poms? Ay, sabi ko, for sharing ba yun? Akala ko akin lang. Order ng pom-poms. Akala ko akin lang. Tapos nagtataka, ba't ako nagkaka-UTI? Di ba yung mga ganon? Tama. Akala mo lang, hindi siya ma-happy, pero ma-happy siya. Iba-iba lang siguro talaga ng levels, di ba? Meron mga iba na caring magbigay talaga ng pangmalakasang mga regalo, di ba? So, hindi rin naman tatanggi tayo dyan. Correct. Kung magbibigay ka ng mga pangmalakasang Mayet de la Rosa pa jewelry, di ba, ba't naman tayo tatanggi? Hindi po namin tatanggihan yan. Hindi po sa loob namin. Walang ganon. Walang sama ang loob na magaganap. Walang ganon. Thank you na agad-agad. Di ba? Correct. Kasi ang problema kasi kung minsan yung iba, nakafocus po sila dun sa sa value ng item kung magkano Hindi dapat yun yung dapat alamin. Kilalanin mo yung taong bibigyan Correct. mo. Totoo. Hindi yun dun sa ibibigay mo. Kasi kung kilala mo yung tao, mas gets mo. Kaya dito ko lagi sinasabi, Jegs, na kapag ikaw ay pumipili ng magiging inaanak, it has to be somebody na kilala mo yung magulang. Tama. Kasi kung wala kang pera, maiintindihan nila, hindi ka i-judge. Correct. 'Di ba? At alam mo yung takbo ng buhay. Or hindi rin mahirap na i-profile sila kasi kilala nga, 'di ba? Alam mo kagad kung anong ibibigay. Tama. Yan tayo minsan, basta-basta na tayo pumipili ng mga ninong at ninang 'di ba? Ang problema kasi kung minsan yung ninong at ninang hindi pa nila alam na ninong at Correct! ninang sila. Ikaw, ilan yung anak mo na hindi mo kilala? Ay, dati madami-dami. Ngayon, konti lang talaga inaanak ko. Namimili talaga ako. Hindi kasi ako naniniwala na malas pag tumanggi. Correct. Feeling ko mas malas yung bata kapag sinungitan siya nung ninang niya. Kasi hindi naman alam nung ninang na inaanak siya. Diba? Ang problema kasi nagiging batayan pagkuha ng ninong at ninang is may pera. Yan. May matatakbuhan. Hindi po ganun. Halimbawa, minsan may mga kumukuha sa akin, hindi po, ganda lang po ang meron ako. Sarap. Dapat akala nyo lang, di ba? Yung ninong at ninang, somebody na can guide yung bata sa paglaki na matatakbuhan niya. Di ba? Hindi lang yung, ay, si Nicole Yala kasi maraming pera to. Hindi, akala nyo lang yan. Marami po kayong mga maling akala sa buhay, di ba? So, ang important issues kasi ito na bigayan na ng mga regalo. Nakasuot na ako ng pang gift wrap, yan. Di ba? I-appreciate natin kapag tayo po ay meron pong natatanggap. At meron namang iba, they're just happy givers. They really just want to continue to give. Yan. And na kahit walang hinihinging kapalit. Ganon. Meron din mga taong ganyan na masaya na sila na nagbibigay sila. Diba? Wag din natin sila pigilan kagaya kay Boss Leo. Ayan, diba? Happy giver. Yan pag nagbigay sa... Hindi, para... Kung masaya siya, di tatanggapin namin. Hindi naman talaga tayo. Basta ako, Boss Leo, hindi ko sinabing, hindi ko kino-urse si Diego para banggitin ang pangalan mo. Lumabas lang talaga sa kanya. Nakikita diba? kasi sa pagmumukha niya Na happy giver talaga. Nakakaloka. Alam mo, may gift yan sa akin. Isa yun sa mga dahilan kung ba't ako umiyak kahapon. Ay! Kasi sabi ko, alam mo, may nagbigalo sa akin ng ganito. Parang di ko deserve. Grabe! Binigyan niya ako ng
Grabe, no? Grabe. Tapos ito pa. Ay, grabe naman! Iba, di ba? Iba ka talaga, Boss Leo. Eto pa. Oh. Uy, ay! Oo. Nainggit si Diego. Ay, grabe! Kaya sabi niya na sa akin minsan, alam mo, lagi mo ko inaasar sa ere, nape-pressure tuloy ako. Sabi ko, huwag ka namang ma-pressure, pero kung tototohanin mo, why not? Diba? Whatever it is, mga kabisyo, big or small, matindihan pang malakasan o simple lang. Tama. The fact that a person remembered you. Diba? Correct. Oo. Na pwede naman talagang hindi. Pwede naman talagang deadmahin ka na lang. Oo. Diba? So, dapat i-appreciate mo. Tsaka siguro, isa pa sa mga na-experience sa mga nagbibigay huwag kayong may stress na tatapatan nyo kung anong binigay sa inyo. Totoo, kasi kung mayaman yan, tas ampas lupa ka, hindi mo matatapatan. Huwag ganun. At minsan kasi ganyan tayo. Oo. Kapag ka nasa mindset natin yung tatapatan, dapat tatapatan, Oo. lalakihan, hihigitan, Oo. naku, magiging mahirap tayong lahat. Ang Diba? iniisip kasi anong sasabihin ng ibang tao. Ang isipin mo, anong sasabihin ng pagbibigyan mo. Yes, 'di ba? Magiging masaya ba siya? Correct. 'Di ba? Matutuwa ba siya dito? Oo. 'Di ba? Ma-appreciate niya ba? Gagamitin niya ba? Yan. Kasi wala nang kasing saya sa meron kang kapag ka nagbigay ka ng regalo, tas alam mong gamit na gamit niya. Oo. Ako tuwan-tuwa ako diyan kapag halimbawa may binigay ako t-shirt. Oo. Tas lagi na lang yun yung gamit niya. Oo. Tuwa naman to, appreciate Oo. niya. 'Di ba yung bang gano, Correct. walang kasing saya po 'yun. 'Di ba? So, wag mo nang try pang higit. Ay, kung kaya mo higitan, why not? Pero Oo. kasi hindi natatapos 'yan eh. Tama. Parang bagong cellphone. Correct. Laging may plus, Oo. may advanced version. Mag-update na naman. Correct. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 Oo. 10. Ganun. Ay, nako. Pasko na, Jay! Kaya nga imagine mo 18 days. Lapit na, no? Grabe. Tapos mararamdaman talaga natin yung traffic. Pero ang di ko maramdaman, yung totoo, na malamig na. Iyon nga lang din, oh. 'Di ba? Tama, Parang tama. yung 'di ba dapat hanging na tayo, parang Oo. amihan ba 'yun? Basta hangin na Christmas air. Oo. Wala naman tawag. Christmas air. Hindi ba sa Pasko? Pag Pasko, Oo. 'di ba medyo malamig na? Oo. Kasi alam ko 'yan, nakakatipid kami ng kuryente pag Pasko eh. Kasi yung aircon, hindi na laging binubuksan. Kasi Oo. nga naturally Oo, cold na. yung hangin. Oo. Maano na siya. Ewan ko kung ako lang ba? Kasi Well, alam mo na pag menopausal, Baka mainit lang katawan mo. mainit ang katawan. Baka ganon. May time naman Oo. na malamig, pero hindi siya ganon. kagaya ng Na November pa lang ramdam na Oo. talaga natin, 'di ba? Ayan. Yun yung yun yung nami-miss ko na ang gauge ko lagi diyan, Jegs, yung shower eh. So kapag ka Christmas season, usually hindi ko na ginagamit yung hot. Oo. Ngayon ganun pa rin yung level. So yun nga eh, lumalamig na po ba o nagiinit lang po ako? Menopausal stage ka na. Menopausal. Grabe, menopausal ba? O ano lang, I'm just hot. Grabe, pwede bang hot na lang ako kaysa sige, menopausal? Sige na, pumayag ka na. Nakakaloka! Oy, sana mamaya kung ikaw ay magpe-present sa Christmas party Ay, ninyo, oo. sana tanggalin mo lahat ng kahihiyan sa katawan. Correct. Ganon talaga kapag ka bago. Oo. Ikaw ang alay. Dalawang team lang yan. Team Alay tsaka yung mga Team Budol. Correct. Doon na tayo sa Team Budol. Sige, kaya mo yan. Ayun. Chumariwap kami. Oo. Support ka namin. Yan. Ganun na yung nakikita ko sa sa nung Christmas party sa Wholesome Table. Ay, oo. Sabi ko yung mga Team Budol. Alam mo na yung mga Team Alay, yung mga bago. Yan. Tapos yung Team Budol, sila yung mga pakuya-kuyakay na lang, di ba? Kung ano ka man, Team Budol o Team Alay, Oo. ang importante, i-enjoy mo yung Christmas Yan. party. So, tanggalin mo muna yung hiya. Correct. Tanggalin mo muna ang lahat ng mga magiging dahilan para mahinder yung Oo. pag-enjoy mo dyan sa Christmas party. Kasi una, hindi lahat nakakapag-Christmas party. Tama, oo. Hindi lahat may trabaho Correct. para magkaroon ng Christmas party. Hindi lahat may chance na mag-perform. Ako para ma-motivate ako or ma-excite ako lagi sa ginagawa ko. Yun yung lagi kong iniisip. Hindi lahat binibigyan ng ganitong chance, Tama. ganitong opportunity. So, binigyan ako ng ganitong pagkakataon, sasayangin ko ba? Correct. So yan, binigyan ka ng pagkakataon na maging Team Alay, wag Ayan. mong sayangin. Oh, pakita mo kung sino ka. Oo! Ngayon mo ipakita kung Oo. sino ka! Alam Yan! mo, mararamdaman mo pag Christmas party na nawawala yung mga tao. Kahapon ng tagal ko ng antay doon. Siyempre, alam mo, kinakailangan Saan natin yan? pambayad. Oo. O yung Saan ka mga nag-aantay? kaperahan natin. Ayan. Walang stop doon, walang tao. Christmas party ba nila? Hindi, nagpa-practice na. Ay, totoo ba?
Oo. Nagkakawalaan yung mga tao. At ito nang Nagtatago eh. Ito nang malupit. Pag tinanong mo sa kanila, uy, may presentation ba kayo? Nagpa-practice ba kayo? Ano sasabihin? Hindi. Wala. Busy nga kami. Di ba? Pero kanya-kanyang tago. Correct. Kaya itong Christmas season na to, erratic na to eh. Oo. Lalo na pag natapos na yung Christmas party ng kumpanya ninyo. Oo. Nako. Oh. Paisa-isa na rin po ang mga boss niya. Wala na pong pipirma wala ng mga dapat pirmahan. Kaya lahat ng dapat pirmahan, ngayon na Ngayon. po. Ngayon nyo na po, itodo. Correct. Oh. Ay, nako. Good luck sa mga Team Alay, Team Budol, at sa lahat ng mga naghahangad na makakuha ng grand prize sa kanilang Christmas Ayan. party mamaya. Ay, good luck sa inyo ha. Good Pero luck. syempre paalala din namin ha, wag masyadong yung sobra yung pag-party, yung inom. Correct. Ayan, baka hindi ka na umabot sa New Year. Correct, totoo. Ayaw natin. Baka huling Pasko mo na pala, kaya mo pala tinodo. Wag. Sakto lang. Oo. At isang paalala ulit dun sa mga magiinom, ha? Kung 40 ka na, ulit, Ayan. paalala, hindi ka 22. 42 ka na. Hinay-hinay lang. Oras natin, 12:39. Ako po kumikinang naulo, Diego Bandido. At akong kumika ng ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!